Hi everyone, it's me again and today I'm gonna show you how to make freshly made kesong puti. Yes, kesong puti. So ayan, kailangan natin ng gatas ng kalabaw. Kung wala namang makitang gatas ng kalabaw, pwedeng cow's milk. Pero raw milk, 100% raw milk siya. Hindi po pwedeng pasteurized. Kailangan raw milk, 100%. Then, kung makakita kayo niyan, uh, yan ang ating gagamitin. And then, kailangan din natin ng banana leaves or dahon ng saging and then apple cider vinegar yung ating lime or uh, lemon juice and then salt and then of course kakailanganin din natin ng cheesecloth or strainer yan strainer or um colander and then cheesecloth at saka yung ating um bowl and then dalawang procedure yung gagawin ko so ito yung unang procedure paghaloin muna natin yung uh vinegar yung apple cider vinegar and then yung ating lime or lemon juice and then ilalagay natin yung salt and then mix natin siya hanggang ma-dissolve yung salt ayan then iset aside natin siya for later use and then papakuluan na natin yung ating um gatas ng kalabaw or raw cow's milk So, po, pwede kayong gumamit ng gatas ng kalabaw and cow's milk. Then, pakuluan natin siya ng at least, um, isisimmer natin siya ng 15 to 20 minutes. Kailangan halo kayo ng halo para hindi masunog yung um, ating milk. So, medium low heat lang siya. Hindi kailangan malakas yung apoy para hindi masunog yung milk. Yan. Just keep on stirring para uh, hindi masunog yung ating milk. Okay, so after na simmer nyo na ng 15 to 20 minutes, ayan, ilalagay na natin yung ating vinegar and lemon and salt mixture. So ayan. So dahan-dahan din nating hahaluin ng uh, wooden spoon. Dahan-dahan lang kasi para hindi madurog yung ating um yung ano yung curd niya. So, pa, yan, malalama, ma, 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 malalaman nyo na yan kung nagbuo-buo na siya. Yan, naging curd-like na siya. So, ayan, ready na siya. Papatayin nyo na yung heat. And then, sasalain na natin siya. So, let it sit for 5 to 8 minutes or 5 minutes hanggang matanggal lang yung water niya. Hanggang nasala na siya. And then, After 8 minutes or 5 minutes pwede natin siyang i-transfer sa plate. And then ibabalot na natin siya sa dahon ng saging. Okay, so yung ating um, um banana leaves nilinis ko na 'yan before nyo uh, ilagay yung inyong uh, kesong puti, kailangan nilinis nyo na siya. So ayan, ilalagay na natin siya sa dahon ng saging. So, yung half nun, hin uh, hinati ko lang siya into two. Kasi medyo um, mahaba siya. So, ano lang siya at ibalot sa uh, dahon ng saging at itali kung hindi pa ninyo gagamitin, hindi niyo hindi nyo pa kakainin. Ilagay nyo muna sa fridge. Okay, ayan. So, meron na kayong kesong puti. And then, itatali rin natin siya ng banana, ano rin yan. Banana leaves din yan. Okay. So, after nyan, uh, lagay na natin sa fridge. And then, that's it. Pag kainin nyo na ready na siya. Okay. So, ito naman yung other way sa paggawa ng keso puti. So, gagawa muna tayo ng mold. Yung bilog parang yung traditional na nakikita natin sa palengke na bilog-bilog pag binuksan nyo yung um, dahon ng saging so uh, magkakat lang tayo ng at least 1 and a half inch and then iikot lang natin yung yung ating um, dahon ng saging at least na 2 by 2 diameter so ayan gagawa tayo ng at least 8 pieces nyan kasi yun lang ang pwedeng uh, Uh, magawa natin sa ating recipe. So, after nyan, maglagay kayo ng uh, whole, mga isa pang banana leaves na hindi hati. Lalagay nyo sa ilalim ng strainer bago nyo ipatong yung ating mga mold para mamaya pag ready na yung ating curd, yung ating kesong puti, nakasala na siya. Okay, so sa isang pot, katulad din yung first procedure, uh, magsisimmer tayo ng milk yung ating um, gatas ng kalabaw or cow's milk so simmer natin ng 15 to 20 minutes kailangan haluin natin para hindi masood yung ilalim and then mapapansin nyo hindi natin ilalagay yung vinegar mamaya na and then turn it off yung heat and then ilalagay natin siya sa cheesecloth is um, salain natin siya and then let it sit for at least uh 5 minutes para ma-cool down lang ng konti pero mainit pa rin. At ka natin ilalagay yung ating vinegar and lemon. Yan. So dahan-dahan lang same way din. Dahan-dahan lang yung paghalo kasi nag, nag nag-perform na siya into curd. Okay, then ilalagay na natin yung ating salt. So, kanina, pinaghalo natin yung salt and vinegar habang pinapakulo yung ating um, milk milk, ba Pero this time, hindi. So, ayan. So, let it sit for 10 minutes hanggang magbuo-buo na siya. So, dahan-dahan lang yung paghalo para hindi madurog yung ating um, curd, yung kesong puti natin. Then, after nyan, ita-transfer natin siya sa um, cheesecloth. So sasalain ulit natin siya kasi meron pa siyang excess water kung makikita nyo So ilagay natin sa cheesecloth. Ayan. And then let it sit for uh, at least uh 3 minutes, 3 to 5 minutes hanggang uh, matanggal yung excess water. ayan after 5 minutes, ayan, scoop out na natin siya sa ating mold. Yan. Mapapansin nyo, may strainer tayo sa ilalim. At sya ka, maglagay kayo ng tray para pag tumulo, nandun sa tray. So, lagyan natin yung each mold. So, don't worry dun sa may water pa. Kasi, that's why you have strainer sa ilalim. Yan. Ayan. So, it uh, itatagilin nyo lang pa, no, oh, para masala or matanggal yung uh, excess uh, na water. Yan. And then, islant nyo. Maglagay kayo ng baso sa ilalim. Maliit na baso sa ilalim. Para nakatagilid siya. Ayan, no? Ikot, yeah, maglalagay kayo ng baso sa ilalim para nakatagilid. Then, magantay kayo ng mga at least 5 minutes para tumulo yung water. Then, at sya ka na natin ita transfer sa dahon ng saging one by one. So, sa isang dahon ng saging, apat ang ilalagay natin. So, medyo makapal to. Matatan kung matatandaan natin, kung matatambaan nyo, um, maninipis yung nandun sa palengke. So, ito medyo makapal. Ayan. So, ilagay lang natin siya sa banana, banana leaves or dahon ng saging. And then, ihilera lang natin siya ng patayo. Medyo nakaslan pa kasi hindi maitayo. <laughs> okay. Then, irarap na natin siya. Ibabalutin natin siya. At tatalian. Then, pag hindi nyo pa siya kakainin, ilagay nyo muna siya sa fridge uh, hanggang uh, ready nyo nang kainin. Okay. So, ibabalot natin and then itatali nyo. Yan, ready na yan. Okay, so yan, one down. So, uh, mga eight pieces sa magagawa natin. So, dalawang balot dun sa ating recipe. So, ayan, ayan na ay 'yung ating second procedure. So, it's up to you kung anong ah uh, procedure ang gusto nyong uh, gawin. So, pero 'yung although pareho naman sila ng uh, ng, uh, ng recipe, no? Para sa akin, mas gusto ko tong second procedure. Pero although pareho rin naman ng lasa, pero parang uh, mas malambot tong second procedure. Um, dahil nga siguro tinanggal na natin siya sa uh, hindi ini-stop natin yung papakulo. Parang yung uh, yung first procedure kasi di ba heat pa yung ano nilagay natin yung um, uh, ating uh, vinegar uh, vinegar and salt mixture. Uh, parang uh, medyo naluto ng konti. Hindi masyadong malambot. Pero pareho lang ng lasa. Pareho rin parang namang masarap. Kaya lang yung texture magkaiba. Ayan. Meron na tayong freshly made keso puti. Ayan. So, um, nakakatuwa lang kasi pwede naman pala kayong gumawa sa bahay. Kung meron kayong makikita ang um, uh, raw um, cow's milk at sa Pilipinas naman, madali naman makakuha ng gatas ng kalabaw. So, ayan, posible naman makagawa. So, madali lang gawin. So, ayan, papartneran natin siya ng pandesal. So, wala akong plain pandesal. So, pwede naman ang ube pandesal. Which is, masarap din naman sa kesong puti. Ayan, lagyan natin ng maraming kesong puti para mas masarap. Ayan. And then, itrya na natin. Can't wait. Ayan, tigman na natin. Mmm, very masarap. Masarap-sarap. Kesong puting kesong puti. Okay, so I, I hope you like the video for today. And sana uh, gawin nyo rin tong napakadaling recipe na to. And thank you guys for watching. Enjoy!